Sabay sa lahat. Alam mo, kailangan mo pare sa labas yung long walk natin. Ano kailangan natin susunod? Hindi pagkakasuka. Mga dalawang pagkakailan. Push. Hindi ba? Kaya siya. Nakapag-exercise. Pero wala ka pa. Sige na. Sabi tayo. Sabi tayo. Tumulong kami. Sabi tayo. Mga posting. Ate tayong bigrin. Sino ba lang ito tayo? Ako. Kapag. Ganun. Pero itong kayo mo na yan. Ita? Sabari. Eh? Pila na pa? Pila na? Ilang ikot na? Ano? Hindi mo naman bilang. Kapalo. 5. 6. Ako kaya siya. Hindi nga yung sa sobrang mo. Hindi ko sila. Kaya sana yan na. Kapakit ang mga siya. Wow! Hindi kung makakas ka rin. Kaya pala mo nang lapang alas 12. Saan ka na? Lagi mo. Ano lagi? Ha? 7. Hindi mo ulit. Ano ka ba? Pasyal tayo uste. Ano pa rin? Ano ka pa? Seven na. 7. Ito yung mga yan. Success natin. So ito po yung program po namin. Second namin is walking therapy. Mas lalo ma-develop po yung mga muscle sa femoris niya, lahat ng mga joints niya, at yung kanyang blood circulation and heart circulation. At dito po, dila-develop po speed niya. Yung lalakad niya. Saka? Maltawa? Hindi mo? Oh, ano? Ayun na pala. Isa mo na naman. Sige, magbita. Lahat na paggagawa ngayon, ito rin eh. Lahat na paggagawa po, papatan. Pati itong balance mo. Yung development ng business ng speed. Ito katawag ka na. Yung pinakaman. Ano to? 8. Long walk outside. Hindi kailangan kang gagawa mo rin. Nung makabentes yan pa rin, makabalik ka mo. Natoy. 9. Good. Yung mga kulay sa video natin. 9. Last 11. Ten. Last 10. Subukan pa.
Tubig. Ha? Ano ito? Sige, tao. Ano ka to? Doon ka magabag. Ngayon. Yun ay ano? Ano ka lang yun? Dito pa. Ready ba rin? Next set, again, position. Straight body, the next head. Parang power. Ready ba? Push. Ikot meron tayo. Toy, ikot meron. Tapos sa iyo. Ready? Sisyo. Ano to? 11. Pwede mo to. Uy. Buka? Di ba? 13. Ano to? 13. Okay, last time mo na. Hindi, lang mo lang. Fourteen. Yan. 14. Na 6. Push. Malakas ka mama. Malakas ka mo lang. Manang bilis mo. Baka sinig ang balikat. Yan, malakas ka. 15. Balik. Ano to?
16. 16. 16 na yan. Abutin na tayo hanggang 20. Sabi nito, marikot to. Extension mo ba? Extension mo rin yung pinag-iarap dyan. Okay. Mas ka po iniingal. Ganto. 17. Next yun. Cover, ready? Sisyo na, napakatin. Okay. Kasi mo ito mo, class. Push! Yan, kasi yung sugar mo, gusto na. Mula mo, dito. 18. 18 na. Last to na. Hmm. Exhale. Lagu daya, tandaan mo. Huwag pwede ka daya. Huwag pwede ka daya. Stop! Ilan? 19. Last one. Last 1. Last one. Last 1. 19 na eh. Buka na. Buka pa. Pahinga. Pahinga mo na, pahinga na. Sabi ko to. Coach, to. Pahinga mo na, coach. Buka pa. Hindi mo ka? Okay na? Ha?